Ayan po yung mga divers dyan. So sila yung dito yung nag-aasikaso sa mga sinker, no? Ayan, ito yung umpisa. Yung nakatap yan, no? Ito yung HDPE, tapos hindi pa naman talaga totally na ikakabit yung steel pipe. Medyo mabulalan talaga, no? Kasi po talaga yung epekto pagka nagbubuhos dito ng ng buhangin. Ayan. Ayan, haba na po ng HDPE. Tapos ito naman yung bagong dating na buhangin din. Ayan yung barko na yan. Bagong dating po yan. Tapos ayan, may nagpi-fishing dyan, no? Marami na rin kasi isda po rito sa Manila Bay. Ito na po yung connector, no, para maipagduktong na itong steel pipe at HDPE pipeline. Mabigat po kasi talaga yan, purong bakal yan, no? Yan po yung magiging magagamit para may pagduktong itong HDPE pipe at saka steel pipe. Yan po yung nasa ibaba. Yan, ipopwesto nila po yan dyan sa may pinaka bibig, no, ng HDPE. Alright, dito pa rin po yan sa phase 1, So ito na yung black sand na kabundok dyan. Ngayon na tanggal na nila, tapos na i-transfer na rito sa kabila. Alas ito na yung phase 2 tapos ito i-forward na lang po nila, since meron na po ditong nailatag kahapon na J Textile Fabric, no? Nakapaglatag sila diyan kahapon ng textile. Tapos ito na po yung pagtatambak nila ng black sand. Tapos pag na-reach na po nila yung black sand diyan sa area,
Tapos lalatagan na naman po yan sa ibabaw ng JU Textile Fabric. And then saka sila maglalagay ulit ng dolomite sand naman. Okay, dito naman po mga kababayan, bali nahanda na nila itong pagkakabit ng parang lead ba tawag dito, yung connector nila. Ito may mga butas to kung saan nailalak nila doon sa HDP pipe saka steel pipe para tuluyan ang maipagduktong itong mga pipe na ito. Sa mga nagtatanong kung ba ito mabula, no? Kasi po dahil pa sa pagtatambak ng buhangin, normal lang po yan na nangyayaring ganyan at medyo brown din yung tubig, no? Saka medyo marami ngayon yung basura, pero yan po ay nililinis naman araw-araw ng mga DPST Mandaragat at ng mga taga MMDA Team Bayanihan. Ito na po yung gabundok na buhangin dito na nasa tabi, no. Plus ito pa, may bagong dating pa yan, no. Close up natin, ha. Yan ang bagong dating na vibro sand, no. Lahar galing ng Zambales. Vibro sand from Zambales or gray sand or black sand na tinatabon po ngayon dito sa Manila Bay. So yun na po yung HDP 5. Ayan, natatanong pa natin kasi yun yung area na wala pang top tube sinker, na naka break time lamang sila at pagbalik nila magpapatuloy sila para may kabit naman yung mga tapa na para mailak nila yung tubo na yan dyan sa dagat. Namin, yun yung aming ihatid sa inyo mga alco. Diba Sir Kuya Ron? Tama, tama. Andito po si Go lang tayo ng go sa mga updates.
Hi, hello po, sir. Init na. Okay. So ngayon po ito yung ginagawa nila rito. Patuloy po sila sa pagkakayod na rito, no, sa Dolomite Sand. Pero yung gabundok ay na-transfer na nila rito sa right side. And right now dito sila sa Medjay Textile Fabric. Nagtatahi-tahi sila, no. At preparation nila yan para makapag latag doon sa susunod na tatambakan ng black sand. Doon sa kabila, oh, yun medyo malawak-lawak na rin po yung black sand na doon sa area na yun. And hindi lang po kita dito sa kabila, nag-transfer na rin ng black sand. Ito namang barge na ito, naka-assign siya para sa steel pipe, yung sa tube sinker. Kasi yung tubo na yan, yan na po yung HDPE pipe. Yan, naduduktungan pa po yan. So hindi pa po nila nakumpleto yung 380 meters. So malayo pa rin po yung kanilang mapapwestuhan dyan sa layout na, no? 380 meters. Tapos ito yung bagong dating na black sand. Yan ang Vibro sand, ano, from Zambales.